mo gihapon ka mo simpatubig. Kay kung wala sing kwarta ang munisipyo, wala sing madanon sa iyo. Kung ini mangyayari ang irusin maging syudad, kay wala pa sin may Jutetman project na naging syudad. Kumanto ka mo sa Bacol Manito, kumanto ka mo sa Tiwi, kumanto ka mo sa Tungunan Leyte, sa Palimpinan Negros Oriental, puro ini na magtiyos na lugar. Batiun niyo ini. Daghan ka nagsasabi na maswerte ako, daghan na benepisyo na kuha ko sa bahal na Diyos, pero dili hindi mo swerte. Pagplano, kinakaikuan may spekulasyon ka. Kaya kung dili mo alam ang inihimo mo sa buhay, mamamatay ka. Naburarak ang mata.